Philippines! Hi guys! Good morning! Almost good afternoon. Hello guys! Kumusta po kayo mga ka-everything? Ang daming nagsasabi, stop using everything. Hey, wag niyo akong manduan ha? Diktadorya. Kain tayo ng delicious. At saka ito, kailangan mo lang siya itong hugasan and then sa maginaw na tubig para po maging malaki. Kasi po, itong yung lato ba? Maano kasi ito siya, yung parang lumiit ba? Nasa ilalim ng container. So ngayon, ayan. Bago na magluto ng dilis, madali lang kasi yung dilis. Hugasan natin siya sa maginaw na tubig para lalaki. Kasi po, maliit po siya. So ngayon, palakihin natin. So, ito siyang lato guys, si Grapes, Pure Gold man itong brand. I think na-try ko na itong Pure Gold. May ibang brand kasi din. Kasi nakatry ko na yung dalawa. So, yun, kain tayo ng lato guys. Kasi nagutom ako guys. Sabi ko, kakain nga tayo ng lato ng ito. Kakaiba yung lato dito sa Amerika. Kasi po, ang lato kasi dito guys, doon sa atin sa Pilipinas, ang lato is presko, diba? Dito, wala kasi tayong choice kasi po, nasa lata na siya. O, diba? O, diba? Lumaki siya, guys. Kita niyo. Makikita niyo yan. Lalaki yan. Yan. So, kita niyo, guys. Yan lang siya, yan. Yan. O, diba? Yan. Lalaki yan. Nagdahan-dahan siyang lumaki. Diba, magic, guys? Magic itong lato dito, guys. Tingnan niyo yung pagka-magic niyan. Hugasan natin ng maigi kasi maalat siya, guys, kapag hindi mo siya mahugasan ng maigi. Kaya nga, na-miss ko nang umuwi ng Pilipinas talaga kasi gusto ko talaga yung mga seafood. Preskong-presko, kakaiba dito, na dito pati isda, frozen na lahat. Wala na talagang presko. Except lang kung pumunta ka sa mag-fishing ka, makakuha ka ng preskong isda. Dilis tayo, guys. Look, dilis. So, kain tayo ng dilis. Samahan niyo ako. Onion, guys. And then, lagyan natin ng suki. Lagyan natin ng suka. Okay, so ngayon, limon lang. Kasi usually, I like lime better. But, I don't have none. So, here you go, honey. Thank you, hon. See, ito grapes. I-diretso ko na siya sa suka, guys, para talagang i-rip. And then, usayan natin siya. Lagyan natin siya ng asin konti. Paminta. Asin at paminta. Yarap siya. Yummy. So, yun. Ang daming rice at saka dilis at saka ang dami nitong ito. So, kain po tayo kasi po na-miss ko ng mag-mukbang. Alam nyo yung mukbang nating mga video? What, Han? What? I'm showing up. Kain, Han. I'm gonna eat, honey. Yeah. Do you wanna be in the video? Sarap. Man, it's really good. The sea grapes, do you want? Nag-try naman siya noon, guys. Kaso, kumakain siya, nagustuhan niya, pero hindi talaga yung parang katulad sa atin na kain ng kain. Ang sarap ng dilis. The tiny fish is good. What kind of fish was it? Hab said he wants some. Who? Habs. I want some? Oh, go with your mama. She has it. It's really good, hon. Where's your food? Thank you, love. Ay, ang bait talaga nitong asawa ko, eh. Binigyan ako ng... I have some. Huh? What's it like container top from? That's the sea grapes. Ang katanungan ko lang, alam nyo guys, habang kumakain ako ng lato, ang iniisip ko, kasi alam nyo naman na taga Mindanao tayo. Sanay tayo sa mga preskong pagkain seafood. Ang iniisip ko, sana po, itong grapes na kinakain ko is totoo. I'm always thinking every time I eat these sea grapes that I hope this is a real sea grapes. Not like human made. No. Sana totoo.
Namik. What did you put in there? Rolling cheese, onions, and arugula. Cold cuts. Somebody's looking, guys. Oh. What happened to her What was eyes? that fish? Oh, that's the boy. He said, "Give me a piece of fish, Mama." No. Mama don't want to share with you. Why you looking at Mama? Dada give you food already. And the other one is over there. Dada did. What Dada give you? Cold cuts, right? And then why you want more? You won't eat this? It's a lot to... Look at that. Misty, it's a lot to. You won't eat lato. Roxy, you too, you won't eat lato. Oh, ano yan? Cellphone? Yun na lang yung gawain ninyo. Sobrang aga. Dapat meron kayong kayo ng gawaing bahay. Ano man ginagawa mo? Kayong lahat dyan, bangon na kayo. Yung iba dyan, nagsiselfon-selfon. Feeling galing Amerika, ha? Wag sabihin na galing Amerika, hindi ka na pwede gumawa ng gawaing bahay dito. Dapat magluto ka. Luto ka ng ano, wala tayong kanin. Ano pa, hihintayin mo? Maghihintay ka. Ng ano, makain mo. Ikaw magluto kung anong gusto mong kainin. Dapat magluto ka. May rice cooker dyan. Buti na lang meron tayong rice cooker dito. Hindi ka na magkuha ng kahoy doon sa bukirin. So, kailangan ka magluto. Ayusin mo yung pagluluto mo, ha? Baka hindi mo na alam. Huwag kang feeling prinsesa na galing kang Amerika, hindi ka na marunong gumawa ng gawaing bahay. Yung rice dyan, kahit if ilang yan, okay na yan. Huwag kang maarte, ha? Kapag lulutuin mo yung rice na yan, kailangan mong lutuin ng maigi. O, tama na yan. Yun na. Tama na yun. And then, dapat hugasan mo ng maayos, ha? Na sobrang ano yung puti. Mawala na yung puti ng rice. Feeling prinsesa. Pagdating galing Amerika, para ka ng sino, ha? Na mayaman, maraming pira. Iwala ka naman pira. Dapat din ikaw maglaban ng mga labahan mo doon. Huwag kang feeling prinsesa dyan. Paupo-upo. Agang-aga. Wala tayong makakain. Yung papa mo nandun, nagtrabaho. Ikaw, ano bang ginagawa mo? Cellphone ng cellphone lang. Ano ba? Bilisan mo yan kasi nagugutom na ako. Gutom na yung mga kapatid mo. Huwag kang feeling dyan. Anyari sa'yo? Akin na lang yung gawain sa bahay dito. Ano ba itong nangyayari? Mga malalaki na kayo. Ako pa rin dito na gumagawa. Dapat kayo nang gumagawa dito. Ako na yung mag-cellphone-cellphone. Ano, baliktad na ngayong panahon. Dapat kayo yung tumutulong ng magulang ninyo. Huwag kang paano-ano dyan. Huwag mo akong bigyan ng hitsura mo na sobrang pangit. Huwag mo ipakita sa akin na galit ka dyan. Huwag mo sabihin na galing kang Amerika, nakapangasawa ka ng Amerikano. Pag galit ka na dyan, wala na kaming karapatan, napagalitan ka. Ganyan na ba? Ganyan yung mga buhay sa Amerika? Ganyan na lang. Sana alam mo kung paano lutuin ng rice, ha? Sana alam mo talaga paano lutuin yung pagkain na yan. Sana hindi yan hilaw, ha? Kasi yung iba dyan, katulad ng iba dyan, yung iba nating kapitbahay, hindi marunong magsaing ng kanin. So sana hindi mo yan nakalimutan kasi tinuruan kita ng bata pa ikaw. O ngayon, andyan, cellphone ka na naman. Habang naghihintay yung niluluto mo na maluto, dapat mag-ano ka doon. Labahan mo yung underwear mo. May dugo. Kami pa maglaba. May dugo doon. Yung panty mo, baka wala ka ng panty dyan. Laban mo yung panty mo. Huwag kang maghintay na kami pa yung maglalaba, mga kapatid mo. Ano ka, laba ka dyan. Dapat kailangan mo yung laban. Wala tayong mga washing machine dito. Kalas ng electric. So, pagkatapos mong labahan yan doon, ihay-hay mo yan sa labas. Isampay mo yun doon sa labas. Ipakita mo sa kapitbahay na yun yung panty mo. Puro dugo. Labahan mo. Kailangan mo yung marunong ka maglaba. Huwag kang magdepende sa washing machine. Buhay Amerika, kaiba dito. Dito ka nang galing sa Pilipinas. Huwag kang
ugaling Amerika. Hindi marunong maglaban ng mga labahan. So pagkatapos mo dyan, anong gagawin mo? Kumakain ka na naman. Yun na lang yung gawain mo. Pagkatapos yung gawain, kain. Hindi pa nga kumakain yung mga kapatid mo. Paunahin mo muna sila. Or mabisita tayo dito, oh. Paunahin mo sila bago ka kumain. Anong klase yan? Alis! Grabe naman, gutom lang naman ako dito. Hindi na ba pwedeng kumain? Nakakahiya, ang taba-taba mo na. Dapat umalis ka na, huwag ka nang kumain. Bye!